Ayan guys, luto na, yummy yummy na. Ayan, luto na yung ating tutsyong bangus. Ayan, ready to eat na tayo. Ready to eat, yummy yummy. Ayan na maraming kanin na naman makakain natin ito guys. Mamaya lagyan natin ng kaunting sili yan. Ayan, salamat sa Panginoon at mayroon na naman tayong makakain sa araw na ito.